Kulungan ang bagsak ng isang habal-habal driver matapos na mahuli sa ikinasang operasyon kontra iligal na droga sa Purok 2, Barangay Cagaraba, Leno, Masbate, alas 7 ng gabi nitong Miyerkules. Kinilala ang suspect na si alias Bert, 49 anyos, residente ng nasabing lugar na itinuturing na isang newly identified drug suspect. Nakuha sa posisyon niya ang isang pouch na may laman na 2 piraso ng medium heat sealed transparent plastic sachets ng hinihinalang shabu na may bigat na humigit kumulang 10 gramo na nagkakahalaga ng 68,000 pesos. Newly identified po siya kasi produce din ng tukhang nag-surrender ito tapos by information na nagbalik na naman kaya automatic siya pag nag-surrender, newly identified yung na category. Napagalaman rin nakasama ang suspect sa mga sumuko sa kapulisan sa kasagsagan ng Oplan Tukhang noong 2016 at makalipas ang ilang taon, nakatanggap umano sila ng sumbong na muling bumalik ang suspect sa pagbebenta ng droga. Parang may report na naman na dumating sa namin, opisina namin na nagbibinta na naman to ng grouping. Kaya nikandak ng surveillance, yung surveillance yung operativa, din na-confirm na talagang dito yung nakarating sa namin sa opisina namin. Kaya yun lang, kami ng documents para apply ng search warrant laban sa kanya. Sa ngayon, nasa kustudiya pa ng Baleno MPS ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Himas karsil ngayon ang isang padre de pamilya na itinuturing na most wanted person sa Albay matapos na ireklamo ng pang-aabusong sexual at emosyonal ng kanyang 2 anak. May report si Rose Bilista. Nakakulong na sa BJMP Santo Domingo sa bayan ng Santo Domingo, Albay ang itinuturing na most wanted person ng nasabing lalawigan. Kinilala ang suspect na si alias Ote, 50 anyos na naaresto gabi nito lamang Martes. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Eric Lopez, nahaharap ang suspect sa kasong act of lasciviousness sa ilalim ng Revised Penal Code na may kaugnayan sa Section 5B ng Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act na isinampa ng 2 anak nito. January 5, kasalukuyang taon, na-inquest po siya sa kasong pagbalga ng RA 7610, ma'am, na sinampa sa kanya ng kanyang 2 anak. Nadakip ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court sa Legazpi City nito lamang March 20, 2025. 20,000 pesos ang itinakdang piyansa ng korte para sa kanyang pansamantalang paglaya. Doon siya na-inquest. Yung itong sinab namin kahapon, acts of lascivious na po ito, ma'am, in relation to Section 5B ng RA 7610. Isinailalim na rin sa counseling ang mga biktima na nasa pangangalaga ng kanilang ina. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.